muna tayo ngayon. Trabaho muna tayo ngayon sa ngayong araw na to. Meron tayong trabaho ngayon. Sama ko ngayon si Nice. Sama ko si Nice yun. Shoutout si Nice. Magandang umaga. Sa Kamarin Sur Bicol. Shoutout sa mga sa mga diyan sa natin diyan, mga maraming salamat sa mga nanonood ng aking vlog. Stay safe. Katagumpay, Bicol.